natin. Ayan o, sobrang lalaki guys na tubo. Yung kanina, yung iba maliliit, itong malalaki. Pati may tangke silang mga dala-dala ditong mano. Yan yung mga gagamitin nila para makakuha ng tubig sa ilalim ng lupa. Pagdudugtog-dugtongin nila mga tubo. May malaki. Ayan, malalaki. Tas yun yung maliliit. Grabe pala yung kailangan niya, no? Grabe pala yung kailangan pag kukuha ka ng dito. Parang ang plano kasi nila dito guys, yung sabi ng engineer, yung gagawin na kukuha ng tubig sa ilalim ng lupa gamit ang solar. Ito mga kadayit ang hukay para sa pundasyon ng patungan ng mga solar. Ayan. Ito naman yung mga bakal na ilalagay dun sa pundasyon ng mga patungan ng solar. Ayan. Yan pa. At ito naman mga kadayit ang high pressure tsaka ang drill truck. Yan yung gagamitin nila para sa paghuhukay, para makakuha ng tubig sa ilalim ng lupa. Ayan. Puro bakal siya. At ayan. Ito na yung nag-start na sila. Nag-start na gumana yung makina. Ayan. Ayan pala pag ano. Nilalagay niya na yung bakal. Yan, nakala ni Kuya picture. Nagpupus eh. Ayan. Ganyan. Kita nilang. Hindi rin basta-basta mga kadahit pala yung pag ayan, mini-welding. Mini-welding nila para mapagdikit-dikit yung mga malalaking tubo. Bakal. Yan, puro putik na oh. Yan yung mga first week sila na nag-i-start na maghukay. Yan yung pinipindot ng ano, kulay yelong pinipindot. Yan yung parang nagmamanipulate ng ano, trailer, ano. Umusok-usok pa. Puro putik na guys, oh. Mga kadayot. Ano yung ano niya? Putik at saka mga bato yan. Yung unang mga nag-start pa lang yan ng paghukay. Yan. Yan, medyo may tubig na siya, oh. Pero putik pa rin yan mga kadayot. Putik na may kasamang bato, na may kasamang konting tubig. Yan, lakas, oh. Pinagputol-putol nila yung mga bakal. May kasama pa rin putik. Ayan, matubig na siya. Matubig? Ito na yung start na tubig na talaga yung ano niya, binubuga niya. Talagang naabot. Ayan, overtime mga kadayot ko. Overtime sila.
Parang fountain, no? Ang saya-saya. Ang ganda tingnan, no? Parang fountain lang siya. Lakas. Overtime sila niyo. Yan. Ito, lakas. Wow! Napatakbo si Kuya eh. Napatakbo si Kuya. Mga kadayo. Ano yun? Isarin mo yung filing mo kay... Hindi ko nga na-videoan yung mas malakas pa niyan eh. Yung mas mataas talaga yung... Ano nga. Parang tumalon yung tubig galing sa ilalim. Hey, marami ng tubig. Tubig. Pero may kasama pa rin yung kunting putik ko. Mga kalangkang. Malinaw na yung tubig niya. Tignan mo, oh. Ayan, overtime na naman ulit sila. Again, overtime. Ganda, ang ganda po tingnan, no? Parang ano, may fountain display. Ayan, linaw na talaga, oh. Ang lakas na mga kaadayot kung nakikita niyo yung tubig niya, oh. At malapit na talagang aabot niyan yung ilalim niya. Pinaka ilalim niya para the best na makuha na ng tubig. Ayan. Yan mga kadal, kung nakikita nyo yung bakal, yan yung patungan ng mga solar panel. Ayan. Hinihila ni Kuya. Ayan, lakas ni Kuya. O, lakas ng muscle. Bilis niya maghila. I-set up na nila yung tubo talaga. Ligdan, tangki ka pa. Tangki. Isla bung paninda ini. Sa Lunes. Solar na iinitan niya. Eight palan gabus. Naal sa yung saro-saro magkadurkot pa. Ay, paano kung may bagyo matanggal? Ay, naman ang tanggalon. Basta dahil lang matugan. Pero recommended po ko dapat pagbaklason. Paano? Kaso, paano magkapagbaklas? Iba man ata ang tornilyo ka na gamit. Uy, man lang po, alin mo. Hindi man lang. Oo. Yaw ni, oh. Hindi na. Nakatornilyo ini. Tana, damay ining doa. May clip baga ho. Ay, di. Ibig sabihin, sir, kung... Ayan, in 1, 2, 3, yay! Wow! Makaragis Ayan na na, ako. kadayot. Meron ng tubig. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ako, Bicol Party List. Maraming salamat. At kami, itong aming lugar ay yung napili para bigyan ng project na tubig gamit ang mga solar panel. Ayan, thank you po sa pag-release niyo sa amin ng ganitong project. Napakalaking tulong po dito sa aming lugar para Makaragis ako dyan. sa aking mga kabarangay.
Ayan, once again, maraming salamat po ako, Bicol Party List, sa pag-donate sa amin ng ganitong project. Thank you po. God bless. Ayan po, enjoy na enjoy mga bata, oh. Ayan, oh. Ang kukulit nila, oh. Ayan na guys, dahil nakabit na yung solar panel. Ayan, gumagana na yung tubig niyan. Lakas na nga tubig, oh. Ayan, daming tubig. Yay! Meron na kaming unlimited water. Oh, yay ka, baby! Yay! Yay ka, baby! Nak! Brielle! Sabihin mo, salamat! Sabihin mo muna. Hey, Binbel, sabihin mo, salamat. Salamat. Ako, Bicol. Ako, Tibuko. Binigyan nyo kami ng project na Pansin. water. Yay! Thank you! Hi, bye guys! Guys. At ito naman mga kadayot, yung slab na ginawa nila patungan ng tangki ng tubig para maipon dito yung tubig sa araw para pag kahit gabi, meron pa rin magagamit yung mga tao. Ayan, kung makikita nyo, ayan na yung tangke. Iaakyat nila sa may slab. Papatong na nila. Ayan. Ingat kayo mga kuya. Ang hirap din ng ganyan trabaho eh. Yung ganyan, iaakyat nila yan. Ayan, malapit na. Ay, ayan. Ayan, success yung pag-akyat nila. Mga kadayot, ito na yung nalatag na lahat, yung mga solar panel. Simula doon. Ayan, simula doon hanggang dito. Yan, napapanda na yung makina. Yan. Yan, kita nyo, ang laki ng solar panel niya, oh. Nakadayot. Tapos, ito naman yung kanyang tangke. Hi, vlog ka, anak. Hi guys. Yung anak ko. Ayan, oh, napakatangkad ng kanyang tangke. Ito yung kanyang pundasyon. Yan, slab yan guys. Purong simento yung ginawa nila. Patungan ng tangke. Ayan. Best tanks. Best tank. Ayan ang tangke niya. Ito yung tangke niya guys, oh. Ang tangkad, oh. Dito lang ako hanggan. Ayan, para kahit walang init, walang araw, may stock ka ng tubig. Ito yung tangke niya. At ito yung lahat ng solar panel guys, pag pinagsama-sama, 300 watts siya lahat. Pag day uya nagpula, day naganda, day an kipawir niya. Yung anapat. Ayan guys, pag hindi daw pala nagpupula, hindi umaandar. Ayan yung on and off niya, oh. Okay. Yan, oh. Uni. Kaan. Uni, pag kami nakalagman na, on. Off, Diyan on. na sa ibabaday man ang pipay ko. Uni sa na ang pigopay ko. Kung muya i-off. Ayan pa. Ayan pala guys. Ayan. Titaasan. Yan pala kung i-off, ayan. Para kung ayaw paganahin yung solar panel. Ayan, oh. Ayan pala sa mga voltage niya. Ayan, mga connection. Ano yan naman din pa? Tipinsa ka. Ano nga niyan tawag digdi pa? Daddy box. Ayan o, sige.
Ano pa? Ayan, ito guys, yung ano nito, oh. Sa ilalim pumasok ako. Ayan. Ano isa ako? Ayan na. Sige na. Sige na. Ayan guys, oh. Iup ko na duman. Dayman. Mga kagangdangon mo na di. Oh. Solar Jinko pala pangalan nito. Ayan. 72 each volt. 450. Very power. Tang. Pakalawak nito guys, oh. Ayan, ito yung ilalim niya. Sobrang ganda ng pagkagawa. Puro bakal, oh. Ayan, sobrang lakas ng init ngayon, guys. Shoutout time na tayo mga kadayot. Ayan, shoutout kay Morning 70 Vlog. Shoutout kay Sheng G. Shoutout din kay Jonathan Davila. Shoutout din kay V Vlog. At shoutout kay Crazy Creepy. Ayan, pang-i-support nyo guys. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below lang kayo. Maraming salamat po.